ngayon, nandito po kami sa bukid. Halina kayo, tuturuan po namin kayo kung paano gumawa ng pansit sa bukid. Inadayang isang single ma'am sa kabukiran. Tigang na tigang, gusto ko nang tumikman ng masarap na ulam. Gumawa tayo lang ng pansit. Iminang kita yung mga pansit. Ito po ako sa bukid. Gumawa ako ng pansit. Pansit. Masarap. Sige, tingnan nyo kung paano gumawa ng pansit ang mga taga-bukid sa Sulu, mga tausog. Kumuha ako ng papaya. Okay, kumuha ko ng mga kapaya. Yan, kumuha ako kapaya. Kumuha ako ng papaya. Ng Tagalog tayo. Sige, panoorin nyo mabuti. Tingnan nyo kung paano gumawa ng pansit. Okay, nandito na po. Gagawa tayo ng pansit. Okay, tinanggalan ko ng balat ang papaya. Yan. Tinanggalan ng balat. Inikurang ipais si kapaya. Piyasa ko kapaya. Piyasa. Sugasan natin ng malinis na tubig. Yan. Hugasan nyo si malingkat na tubig. Amo tubig malano. Bukumahiugas kakao na. Bukumahiugas diatlatan. Bago ba mineral, hugasan natin ng mineral para masarap. Malinis. Yan. Pagkatapos, alisin natin ang dumi. Igo na ito na ang ilumi. O, yan, o. Tanggalin natin ang dumi. Yan. Tapos, kunin natin ang itong pagano. Jangatan. Hindi ko kaya ito. Maguling nga rin yung Tagalog. Maguling rin. Nagnarang mapansit. Maguling rin pagtago pansit sitausog. Yan, ang tawag sa amin, jangatan. Liwan ko sa inyo kung ano. Pwede gamitin sa mga buko salad, sa mga bukayo. Yan, tawag sa amin, jangatan. Pagkatapos, lagyan natin ng kunting asin para lumambot. Yan, ilagay natin. Yan. Pagkato, para lumurok, nadugaan na to. Dugaan. Dugaan siya, dugaan. Dugaan. Pagtakan niya, dugaan para lumurok. Tapos, hugasan natin ulit. Yan, hugasan nyo magbalik. Hugasan nyo magbalik. At sumarap. Yan. Pagkatapos, yan, tagalin natin ang dumi. Hig mo lang ilumi. Hig bilumi. Hig bilumi. Yan, malinis na. Malingkat na. Malano na. Yan. Hig mo lang ilumi. Yan. Ibalik. Ibalik mo. Pagkatapos, yan. Pag-ubos, nabiyan na. Malaro na siya, ha? Malaro na. Nahig mo na lang mayukas. Ibalik mo na siya, Maria. Malaro na. Ikutan mo na yung mga jangatan. Luto-luto na matupaloob ko sila. Ikutan mo siya lara, bawang, sibuyas, kamatis, bawang. Yan, lagyan mo ng sibuyas, kamatis, asin, bawang, bitsin. Okay, ito, lagyan mo ng sibuyas, kamatis, at saka sili. Yan. Para sumarap. Yan. Dagdagan mo ng paminta. Okay, yan na. Tapos, nabuyon tayo kayo. Buhay natin ang apoy at painitin natin ang kawali. Paso na ito yung kaha. Lagyan natin ng lanalahig. Mantika. Lagyan ng mantika. Kailangan lagyan ng mantika. Ganito gumawa ng pansit. Dahil hindi gumagin ng pansit. Yan. Painitin natin ng matagal-tagal. Lugay-lugay yung natura. Painitin natin ang mantika ng matagal-tagal at saka palakas-lakasin natin ang apoy. Yan. Papasok-pasok na rin lang, ha. Pamasag-basag tabi kayo. Papasok-pasok na rin baka, ha. Sabi ang mga bukod siya maos. Ilagay na natin ang paminta, sibuyas, kamatis, bawang, pamapa, bitang tanay, yan, yung kanin lana. Ito, tingnan natin yan.
Halu-haluin natin. Lamo kayo na to. Tapos, ilagay na natin ang papaya. Yan. Wow, ang bango-bango yan. Ibus na natin lahat. Okay, yan ha. Ito na, oh. Tingnan natin ang pansit. Yan, palambot-lambutin natin. Oh my Yan. God! Sana all. Malapit na tayo makakain. Oh, lutong-luto na ha. Tingnan nyo, sariwang-sariwang sarap. Yan, malapit na maluto. Sarap, no? Ito, oh. Ito na. Tingnan na natin. Tikman na natin kung lutong-luto na talaga. Masarap na to. Yan. Pwede sa mga okasyon, pagkasal. Kasi lima dyan rin tayo nahimutang ang mga pagtiyaunan. Mga ipaglamay-lamay-hamay na sulayan taray ni. Subukan natin kung ano ang lasa yan. Kaantara kauron. Yan. Okay. Subukan na natin ang lasa. Ito tayo sarap na si Ma. Kuan ba ini? Pansit jangat kapaya. What? Pagdiha ka mo, jangat kapaya. Sa mga tao, mga nagtagalog na pansit. Ito yan ha. Oh.